what's up? Good morning. So, ipiplex natin yung parisan ng tropa natin, yung nag-sponsor ng microphone natin dito sa baka. Punta natin yung yun. Let's go! Kami dyan ay. Pero may mahit men. Saan mo na nga diretso? Sayang. So paduman kami ngayon sa tropa ko na may parisan. Parang kailing ta kung may tiyo. Bantay na pulis. Nagbueltada kami. So nagbalik kami ni Kim kasi may pulis. Dali na ng pulis. Lintik na yan. Kuha kami ng helmet. Pwede na ini? Pwede naan! Oh, ito na! Ang sarap naman video. Good morning ako kay mga kuya maman. Good morning! Sabi mga good morning! Good morning! Good morning! Ang anak ko na makulit. Good morning! Good morning! Yan, babalik na ulit kami doon. Game na to, game na, game na. Yun, balik na ulit kami. So, bintada kami ta. May dakop. Na niya ako nagtaguman.